Ang init, grabe. Hi mga kagwaps, mga kalingap. Mapagpalang mainit na hapon sa ating lahat. Shout out Rich Team Evergreen, kay Kuya Bal, Kalingap Partners. Sino daw siya? Ayan! Kay Lota! Long time no see! Sino ako? Kay Lota! Sino ako? Kilala talaga ako. Forever na yan. Yakap na. Namiss kita. Kiss, kiss. Kiss. Kamusta ka na? Tabo. Miss kita. Grabe. Itsura na. Miss you. Miss you, miss you, miss you. Musta na? Musta na? Nagdala ko ng gamot mo. Bigay mo kay mama yung gamot mo sa pang-umaga yan. Sanama ko si Ma'am Helen at ikaw ay... Nung nakaraan pa yan, Madir, kaya lang problema, wala akong service. Ay, bakit yan? May bago? Oo. Bago na ba yan? Oo. Wow! Bago! Ano lang, pinagpala. Upo ka? Wala akong ano. Napasalubong kasi, naku, ang dami naming mga pangyayaring. Anong nangyari? Yung battery. Oo. Kasama ninyo? Yung Mika. Kuya. Ano yan? Bago na yan sa iyong sasakyan? Yes. Yeah! Si Lucky Green. Ayun, no. Improvement! Ay, yan. Si Lucky Green. Di pa kayo nakain? Yan si Pero sa'yo dito, ayaw nag-aaral na. Para kang Barbie, ah. Paborito mo yung shorts ko, ah. Ha? Kailan mo gustong mamasyal? Malaki na yung sasakyan natin. Kailan mo gustong mamasyal? Kamusta ka? Lakad-lakad ka lang dito? Ang ginagawa mo, hindi ka naglaba? lakad-lakad lang? Lakad-lakad lang. Maupo ka at tayo ay mag-uusap. Sige na, dyan ka, maupo ka dyan. At may parating tayong sponsor ngayong June. Opo. Sino yan? Mami from California. Sponsor yun ni... Sponsor ni Kuya Noni. Pauwi ng by June. Ang sponsor ni Carlota, pauwi ng next. Shoutout mo dito si Ma'am Cisaline. Shout out, sabi mo. Ayun, shout out. Si Ma'am Miss White from Japan. Iwan ko kung kailan uuwi yun si Ma'am Miss White from Japan. Nagpa-package lang yun nung mga nakaraang ay. Ayun, nandito natuloy po na kami ngayon guys. Kay hinatid ko yung gamot ni Carlota na pang umaga. At wala kaming dalang pasalubong kasi pag may aberya kasi mga nangyayari eh. Thank you Lord at okay na. Ano po? Maganda po. Oo nga. Malaki. SUV. 4x4. Nasa na isa? Pinarintahan ko. May apam na yata ito. Ay wala. Matuloy na ang swimming natin? Matuloy na ang swimming? Wala kinaan sa sasakyan. Kamusta si Carlota, Mader? Namimiss ko to. Ay, kumbaga ma'am, ay... Simula nung nagkain kami doon ng barbecue, ang daming natuwa ay. Ang sabi ay... Ibibenta ko ma'am na yung lupa ko sa Talubatim. May lupa ka na sa Talubatim? May lupa ka sa Talubatim? Sino na nga ako? Ate Kabisado. Perfect. Ano mo ng lupa sa Talubatim? yung sapat lang ng Pasko. Wag mo nang ibenta at magpapagawa tayo ng bahay. Kailan ka Tamang-tama, may lupa ka na pala. Kailan mo papatayuan ng bahay? Ng bahay, yung lupa mo doon. Ay, pag kayo nasa magandang sitwasyon. May budget. Ayos na sitwasyon. May budget.
Magkano ang budget natin sa pagpatayo ng bahay? Ha? May budget ka na? Hula mo, magkano? Gusto ko maganda, ha? Dali na. Magkano budget? Paggawa ng bahay? Million. 6,000. Hagol! Ano lang yun? Hagdanan lang yun sa pang taas. Second floor. Hagdanan lang yun, hagdanan. Ang kubo-kubo mo yung ngayon nun, di magagawa. Oo, kain na. Kain na tayo. Ano? Sabi mo, kain na, kuya. Ano ang pagkain mo? Kain. Pili. Mm. Hindi mo ha? Mm. Sige, kain na kayo. Painit pa yung kanin. Oo, kain na. Naku, tamang-tama. Oh, Papaya. kain tayo. Tara, Carlota, masabay ka. Hapunan, panangalian. Anong oras na ba kami nakarating kay Carlota? Ako na? Alas 4. Alas 4 na ba ito? Hmm? Okay. Pagka ano ma'am ay, parang Kam- sabihan mo ma'am ito ng ano, Ano po? yung... Ay, di ata gusto ni mama ang ulam. Ay, hindi po ako namimili ng ulam. Tanong mo dyan kay Mamilin, kahit ano kinakain ko. Hindi pa ako namimili. Kain niya kami niya ng ano, tuwad-tuwad. Ano Di siya marunong magsiksik. tuwad-tuwad? Hindi po lang magandulo, yung puwit. Ha? Tutukin. Ano tutukin? Ang mga kala mo ba yung ganyan? Sabi niyo po ito yung... Ganda ni Carlota, oh. Ang marahil yung ano, tawag marahil sa amin ay Yung gabi. Kumain na si Carlota? Nabili ng iyaw ano, kumain. say, ano yata yun? Hindi na kain? Hindi, umaga lang. Ay, na? Energy lang. Bakit ayaw mo Carlota kumain? Baka mga yayat ka. Minsan, gayaan siya. Paiba-iba, ano? Ganun talaga ang ni Dr. Esquadra, paiba-iba ang mood. Paiba-iba. Minsan may times daw na masarap kumain, minsan ayaw kumain. Ayaw kumain, maghapon na, energy lang ang ininom niya. Mabuti po may energy po siya. Sa init din niya. Ano ay, wala na nga ay si JJ Ewat, di pa nadating. Mm. Nasaan si Jai? Nasa ano, nag-ano siya ng, pagmasara na, ang tawag mo na dun, nagpapaperma. Recognition? Hindi pa naman recognition. Mm. Ay, ano yun, walang first grading, first honor yun. Wow. Talino ni Jay, Ano? with honor. Mula yung daycare, ganoon. Oh. Bilangin siya natin sa stage. Siya? Ano? Carlota, ano namang ginagawa nito ni Carlota? Marunong na maglaba? Di pa naglalawa, wawalis lang, hugas ng plato. Ah. Ganoon. Tabi kayo. Ka na? Ano masasabi mo, Carlota? Nagulat ka sa bisita namin? Ha? Ako'y tulog yan. Umano yan? Sabi niya, Nagsilip. sakyan. Ha? Sabi daw, may sakyan. Sabi daw, tapos, natin ako, sino kaya yan? Ay, iwan sa sakyan. Nagsilip siya. Nagsilip sa, may sasakyan. Sabi daw kayo, ang alam niya kasi yung orange sa sasakyan mo. Opo, opo. Sino kaya yan? Sabi ko naman. Tapos maglabas mo, ha? Si Ate Ritz. Ay, ang galing, magaling na talaga si Carlota. Ano sa ano mo, Mader? Kampante na po kayo? Kampante na? Mayroon pa. Meron pa. Paano nyo na pala ano? Kailan lang? Kailan? Ewan ko ma'am nito, pag madating ang kanyang... Rigla. Ganun talaga ang ano niya. Ganun. Doon nga, kahapon, papabili daw niya yung lupa niya sa Talubatin. Sabi ko, bakit wala kang pera? Wala. Diba? May lupa pala namin ka sa Talubatin, tawan-tawa ni Jai. Oo, talaga. Bahay, may lupa ka pala dun. Kaya nga, wag mo nang ibenta yung lupa mo, ha? Magpapabahay tayo. No? Para may bahay na tayo sa... Si Bina. Nandun sa kanila. Pagka ang vlog namin naman, exercise. Pinapapayat ko. At ang laki-laki na baga, walang tigil ka kang ngata.
Kaya sabi ko, magpapayat ka, yun ang exercise natin. Gusto ko nga sana ma-exercise kami kasama si Carlota eh. Kung malapit lang pagkakako si Carlota, 3 kaming hula-hoop, ano ba yung tawag nun, mamili? Ano ay? Magbabadminton, mag-tennis, ano ba? Pero, Oo, ganon. Kain na muna, ma'am. Siya, sige. Sige na. Nawala yung gutom ko. Kanina, gutom na gutom ako nagdadrive. ay, nagugutom pa. Ako'y nagutom. Nagkapalit kami dalawa, siya ay nagutom. Kain lang. Hindi ka recover na si Eileen. Hindi ka namin nabisita, walang pera. Ang mahal ng pamasahe, ano? Si Magkano nga po ang pamasahe palabas dito? Pag palabas ka dito ay kumisan 600 Oh, palabas. Tapos papalik ka. Pag hanggang dahil, Tapos pupunta ka lang dun. iba na. magkano po pamasahe? Pamdaet to papunta dito. Papunta dito. Ay, baka back import ay 700 o 800. Balikan? Balikan. O papunta pa lang? Papunta lang, ma'am. Papunta 700, di one, ano? Kaya sa... Bumisit patid niya. Ay, di. Hindi. Baka si Junjun sakaling pangalan. Ano po, nagparito si Annalyn. Bakasyon na ah. Kailan? Ay, katapusan lang. Katapusan lang. Nung nakarang buwan? Ngayon? Nung nakaraang buwan na, ito si Annalyn. Nung nakaraan. Tapos, baka ang dating dito si Junjun saka yung panganay. Kanina nagtatawag, kinakausap siya. Basta tumawag. Kilala naman. Mama, kusapin ko si Carlota. Mismo ko? Ano, gusto mong mamasyal? Magmamagic muna ako ng bahay ha, para maisama kita. Mamajik na bahay? Ha? Baka ano yan? Magmamagic ako ng bahay, Madir. Baka condominium na. Magmamagic ako at para maisama ko si Carlota sa daet. Namimiss ko to ay. Ano, Carlota, ano? Mag-hi ka sa mga viewers natin. Dali, hi ka. Hi, kamusta po kayo? Dali na. Kamusta po? Kamusta po? Anong ginagawa mo tuwing umaga? Anong ginagawa mo tuwing umaga? Naliligo. Wow, talaga? Di ka natakot sa tubig? Very good. Marunong ka maglinis? Totopers na siya. Nagtututbrush na. Maputi na yung ngipin mo. Maputi na. Adala? Tingin. Walang ngipin. Oo nga. Maputi na. Maganda na ngipin ni Carlota. Doon ay madilaw na maigi. Nawala na yung dilaw. Ayun, malinis na. In fairness. Siya na nagtututbrush? Daw, ngiti ulit. Ngiti. Ngiti ka? Hindi talaga siyang panyipilan. Malinis na. Ilang ngipin? Apat? Ayaw din nila ng tubig po, ano, pag ganyan, ano? Ah. Ayaw na din sila sa tubig pag nagkakaroon. Nung naano ko to, ayaw to maligo eh. Ay. Naistorya lang ako, pero di wala pa akong nakakita ng gano'n. At sobrang payat nito. Madir, alam mo na pinanood ko yung unang-unang vlog ko kay Carlota, maiiyak-iyak ako eh. Kasi luwa yung mata niya, ang payat niya. Tapos doon pa siya sa kabila. Isang araw pinanood ko yung sa kanya dati. Part 1 and part 2. Doon ako maiyak sa vlog ko kay Carlota. Kain tayo, Carlota! Kain na. Sarap baga. May limang kulay sila, Carlota, Alimang. Saan ka naghuli ng alimang? Mahal na araw yata tayo nung papunta dito. Oo. Oo, kaso ano yung sasakyan, yung sira. Ang palaya, masarap. Inisahog sa munggo. Alin? Daw lang ang palaya. Pinapagapang. Na tayo. Nakain kayo ng gano'n? Pinapagapang Nahilig gapo. pa ako sa munggo. May yung ang dami namang kanin. Bawasan ko to. Ubusin mo na yan. Hanggang gabihan mo na yan. Agap naman. Merindahan pala. Malapit ba kayong nakuha mong ano? Kain! Bahay? Kain! Malayo po sa amin. Layo. Pero sa bahay muna yan, iniiwanan yung ano. Ano? Yung sasakyan. Ako po ba? Paano pagpunta niya? Na-tricycle.
Puntang-punta na ako noon pa dito. Carlota, mainom tayo ng ano, mabili tayong... Daw. Di na yata ako makakalayas. Ba't mo ng isda? Mahirap pa mga isda. Ano baga? Ano? Ang dagat ay maalim. Maliwanag pati ang buwan, ano? Maski sa palengke walang isda. Mahirap. Wala na isda ngayon. Kakainip ano, Carlota? Sabi ko nga kay Jay, nung Oo, naiinip din ako sa bahay. Pumunta ka sa daig. Dalhin mo. Nakahuli. Ayaw magdala pag isda. Ano pong nahuli? Laki isda. Ay siya? Ano? Kailan? Meron doon, oh. Ay, kung Ano nga lang? Oh, nagpunta ayaw sa... magbitbit. Pinagpasahihan na lang siya. Saan ba tayo may isda? Ha? Saan may isda sa riwa? Wala nga, mahirap ang isda Wala ngayon. mang ngayon. Pag maga lang. Kala ko, Carlota, di na ako makakarating dito. Kamag-anak mo. Hindi ko lang alam ang pa. Dahil pa ang ano ay, malakas pa ang dagat. Nakapirahan ako. Naglakas ang dagat. Hiniwa ako dito. Mula dito hanggang dyan. Nabili sila nito, doon din yata. Ano? Doon. Nabili yata sila ng Mahaba. isda. Dulo? Oo. Paano pag Kadulo yata. madumi ka? Dito. Hindi. Saan nararamdaman mo? Hindi. Nada na labas na lang. Diyos. Hindi mo mamaya baka din naka-play. Naka-play. Hindi. Naka-play. Sabi ng doktor, mga ilang taon daw yan. Forever na po ito. Ano naramdaman mo? Sakit ng tiyan. Hindi. Nung una, nasakit-sakit. Nagay sakit-sakit nung una. Talagang tudong sakit. Bigla? Ay ni Carlota, napaano ka? Sabi ngayon? Paano daw? Tagal natin di nakita, ano? Layo. Ay, Pamilya, pamilya. ano nangyari ko? Natanong mo ako kung anong nangyari sa akin. Kinahi ako dito, binaka ko dito. Mahaba ang ba? Baba ang baka. Ito. Hanggang saan? Ay, layo. Grabe, ano? Ha? Tapos hanggang dyan. Kan dito. Simula dito. Kumito ba yun? Man. Bihira nga ako. Hindi ka Ngayon lang pwede ako nakalayas. magsakwat. Di nga. Ngayon lang ako nakala. Alis. Ay, sino kasama mo sa bahay? Kami lang ni Ili. Magkatulog ka talaga Kayong dito. pamangking kong teacher Dito doon lang. na tuloy sa bahay. Doon na. May ano pa lang. May asawa May yun. tuyang. May bahay yun sa Fairview. Tahimik. Ito. Saan? Sa Magang. Bakit doon natuloy? Sinasamahan muna ako. Ah. Ay, ano yun? Ang nanay nun? Kapatid mo? Paano? Buhay pa? Patay na. Patay. Yun ang nagparaalaga sa akin. Ah. Eh, pero yung si Ma'am Ritz, nagpalit din niya sa akin ng diaper. Dalit. Di ba, nagpalit din kayo ng diaper sa akin. Oh. Oh, yes. Oh, if naman Naman ito. na iba. Diaper. Yung Para, pati ma-realize mo din mga kaibigan mo talagang tunay. yes. Pag nasa hospital ka, sino nakadalo talaga yung tunay. Yung iba talaga marami lang sinasabing ano. Doon mo talaga marirealize talaga ang mga kaibigan mo Pero kung sino talaga yung talaga. tao talagang mahal ka. Ang baliwala yun. Mga Bali wala yun na ibang mga kaibigan nakasulpot ko. sila. Siya. Na-hospital din ako sa mga ganyan. Di Payat na nakakalimutan payat ako nung sila sa lumabas mga ako. ganyan nila. payat-payat ko. Nakapayat-payat mo. Ano, noong una, paano ang pagkain mo? Blender? Di po. Hindi, blender. Ay hindi, 12 days akong di nagkain ng kanin. Ay, ano nga? Ayaw kong kumain. Ay, di nagpayat ng maibin mo. Ay, paano? Anong kiyakain mo? Wala, swero lang. Kayo. Mainam lang ako ng sito. Anong ibinawal sa Probinsya iyo? ng probinsya lang doon. Wala. Nag-iikot na Ayun. yung mga korga, bawal Ay, ko daw, gusto ko po ng halo-halo. Nakago yun sa ilalim Ay, hindi ng pa pwede. Gusto
silang iya kumakasama. Halo-halo ang gusto ko talaga. Tapos gusto ko yung mga Lalo sila. ginataan. Kung minsan tatabi daw Gusto sa ko may yung pasyente. pag nalilasahan Dito ko ka na, magiging at malas ayaw ko ko na. Yung mga ano, bantay. Ay, paano? Nagagamot ka pa hanggang ngayon? Hindi na po, wala na. Eh, kung mag-uwi na Kaya kayo, lang ang wala kayong hirap pag tutulungan yung dito, nabugulpi diyan ako kami ng kain, ang kain. bigat dito. Mabigat. Lalo na pag malabas. Ay, yung putol mo sa loob, wala ka ng gamot. Wala na po, wala na pong gamot na iniinom. Di ka nagtanong kung Hindi na wala. Binigyan ako ng gamot na ano, pag naubos na yun, wala na. Tapos na. sabi, Naglalaba ka, Carlota? Naglalaba ka? Hindi. Hindi. Dali pa naman akong labahin sa bahay. Masama ka? Ilang hektarya ang lupa mo? Okay na, sama ka, malaba tayo. Carlota, tumoda, ilang square meters ang lupa mo? sa talubatid. Gaano kalaki? 7. 7 hectares? Buroy laki. Siya. Ibigay mo sa akin yan sa hektar. Saan parte doon? Saan parte sa ano, Talubatid? Diyan sa Mabilo. Mapilo. Maglayo naman ay. Layo naman na ng Mabilo sa Malayo Talubatid. Sa Mabilo, meron ka din? Pagpura, ang dami pala nitong lupa. Maraming lupa. Mabilo? Saan ba yung mabilo, Carlota? Doon sa may papuntang Manid eh. Papuntang tulay na lupa. Ah, pinuntahan natin? Ay, kay Carlota ata nakatibang doon malaki. Walang iya. Mapuntahan nga at nang masurbi at maanohan. Doon tayo magpagawa ng bahay, Carlota. Hindi na ako mabili ng lupa. Si Wala Ma'am- na pala. Si Ma'am Cisalay, mauwi daw next year. Nang sisalay. Awan ko si Ma'am. Magkikita na kayo, Carlota, ni Ma'am Sisalay. Next year. Ano ba yung Pilipino? Pilipino, pero doon na yata yung naka-stayan, Ma'am Rich. Matagal na yun doon. Bait yun, mababait yung mga... Yung asawa niya talaga, unang nag-sponsor sa akin, si Sir Eli. Napanood niya yung vlog ko kay Carlota. Naibigan niyo yung pag-vlog ko. Na sabi niya, magaling daw ako sa mga, yun nga, may mga something nga sa pag-iisip. Kaya sabi niya, i-sponsoran ko to. Siya talaga unang sponsor ko, si Sir Eli. Ano yung Pilipino? Opo. Asawa ni Ma'am Sis. Ma'am Sis. Kaya yung maroon. Nakababa ng taas ng maigi. Pansin. Kaya lang, sama-samang namatay na si Sir Eli. Yung asawa? Opo, namatay. Kaya pala yun na biglang nawala si Ma'am Cesar. Kaya, si February. Sally na lang ang Ngayon na nagpapalagay. February namatay. February 24 yata yun. Hoy, di mo na ako kilalang aso ka. Ba't bumaba mo, maano itong damit? Mataas. Napipi, na ano? Nalukot. Ubus yung gulay. Hoy, nagtira pa kayo. Di na nyo. Tubig inubos na. Sana inubusan ninyo. Tapos na? Ayun o, magkuha tayo ng Ang sarap ng ng papaya. dahon ng apalaya at namamunggo tayo. Ang sariwa niyo mo dahon ng apalaya. Pinapabunga yun. Sino nagluluto? Yawa yun yan. Kagabi daw, gutom na daw siya. Ay, awang ko niyan. Nagtalo sa iyo? Di kalayo-layo po. Lumiit lalo ako, lumiit lalo. Sabi daw. Lumiit lalo, walang makain eh. Gutom na ako. Nung isang gabi. Nagtatawag sa iyo? Nung nakaraang gabi sa daw, ulam. Baliw. So ipakita ko pa yun, may nagpa-deliver pa sa amin ng Jollibee. Pahingi! Kiyasa. Mahigit. Diyos ko, Panginoon ko. Kiyasa. Ganyan pala talaga, pag nagsusulo sa buhay, walang makain, walang magluto, walang Diet anya kami dito lahat. Mamamatay sa kakada na diet. Huwag ng apam at ay siguradong magustuhan ka naman. Yung ganda mong yan. Apam talaga. Apam at ay. Apam. Kukunin ka ng kukunan ka ng Carlota, hanapan mo ko ng apam. Sarap ng gulay. Asawa. At nang magpakasal na ako. May nag-a-apply na sa iyo, ayaw mo. May nag-a-apply. Oh!
Ano yun ay? Mr. Cupido. Ay, Maigi na yan. nag-apply. Inayawan. Nagka-apply, inayawan. Inayawan. Cannot be rich, Mami Helen. Ano ka ba? Oh? Cannot be rich. No, Carlota. Hindi yun papasa kay Carlota. No, Carlota. Oh! Ito na! Taga saan yun? Binawayo. Naman ko sa puso ko. Ligaw ko, no? Ay, Diyos mio. Sakit lang sa ulo yan. Ano, Carlota? Bagay nga talaga yung kata. Ang sarap ng single. No, Carlota, no? Walang kaaway. Walang kaagaw. O, di ba? Gusto mo na yun, Carlota? Maging single ka na lang forever? Ha, Carlota? Kaya mo mag-asawa? Gusto mo na single na lang forever? Anong gusto mo? Mag-asawa, hindi. Mayroon pag single. No, Carlota? Tawa si Carlota eh. Bakit? Wala mag-iilo. Ikaw, nasa yung parailot mo. Carlota? Shout out ka. Maraming nangungumusta sa iyo. Aba, ayos si Carlota. Ano pa masasabi mo? Sabi nga naman, alam na magbasa mo. Ay, hindi. Tinuturoan ni Jay magbasa? Very good. Kailangan ka sa pagbabasa kasi pag mag-video okay tayo. Para... Saan tayo mag-video okay, Carlota? Maano tayo, ma-video okay tayo. Pag next na balik ko, Carlota, ha? Sinaglit ko lang talaga yung gamot mo ngayon ay. At nung nakaraan pa yan, mother, binili ko. Tapos sabi ko kay Mamilin, kailangan ihatid na natin tong ni Carlota. Ako talaga yung layas na Layas ka. Papalayas na talaga ako. Gusto ko nga din mag-swimming at mainit na baga. Init. Diyan na tayo din makakaswimming. Hindi na makakas. Isasama ko si Carlota, ma-swimming ka na. Ay, yung batang, alagang nasa na. Meron po sa bahay, yung ibat yung kapatid. Kaya maalis na rin. Serious si Carlota ngayon, no? Anong nasa isip mo? Ba't serious ka? Dali na, magkwento ka kay Ate Ritz. Dali na, bihira lang ako makapasyal sa'yo ay at malayo. Hirap pati pag walang service. No, Carlota? Dali na, kwentuhan mo si Ate Ritz. Anong gusto mong gawin sa buhay, Carlota? Carlota. Anong gusto mong gawin sa buhay? May plano ka? Plano mo? Lupa mo? Bibinta mo na ba? Huwag kang magbinta ng lupa. Bakit? Bawal na lang para bibinta. Ano paggagamitan mo sa pagbintahan mong lupa mo? Ay, tatawagan ko yung nagbilin sa akin. Nang alin? Nagbilin baga sa akin na magbantay nila daw dyan. At ang kasamahan nila ay mapunta sa... Saan? sa... Layo? Layo. malayo. Kaya gustong ibenta yung lupa. Tapos, di kaya mother may may sinabi sa kanya yung niya, tatay niya, papa niya? Ha? Wala ring At yun ang natatandaan niya? Mapigawan ng lupa para pulang yung lupa. Oo. Hindi rin naman kayo nagtataka. Siyempre, magtataka at wala naman. Ano nga lang? Lota, doon sa lupa mo, samahan kita, binta natin. Lago na. Para may pera ako. Hatian mo ko, ha? Ha? Ba't nasa isip talaga ni Carlota lupa? Ano? Yun ata ang pangarap ni Carlota makabili ng lupa ay. No?
Yun siguro ang pangarap niya dati. Makabili ng lupa, ano? Ayos na si Bina. Isip mo hindi nag, ano. Siya na ang nagmiminti ng ano. Pag ano na yun, halimbawa, may mga 10 piraso na lang yung gamot niya. Ate Ritz, yung gamot ko, 10 piraso na lang. Magbibilang na naman ako, 10 piraso. O mayroon pa akong 5 days. Ayun, maghanap ako ng ano, ng may pambili siyang gamot. Ganun. Yun ang sinasabi ko sa kanya, wag magpaubos ng gamot bago sabihin sa akin. Pampagana daw ng pagkain siya. Ba kayo? Bipiridin. Yung ano, sa anti-side effect. Pagka-injection, anti-side effect. Ayun daw ang Valporic. pampalakas ng kain, pampagana ng pagkain. Hindi Bipiridin. Sabi naman ni English, ano? Pag mag-iinom ka pa ng pampagana, kagana-gana mong kumain. Baka sumabog na kako yun dyan mo, Bina. Oo. Ang galit ko baga. Ano, Bina? Hindi ka nakakunawan sa katawan mo pa. Ay, sa tiyan mo pasabog na yan. Dapat nga sa'yo mag-jita. Pagkano daw ng pagkain. Nagkain sila sa bahay, nagkain ako ng pansit, tapos may isang kitchen na negosyo. Sabi ng mga nanonood, Mamilin, naka-4 na yata. 4 na baso na yata. 5, isa 5. Tapos naubos na niya yung nakain ng pansit. Ay, hagol, ano. Kasi yung pag-iisip niya, magulo. Hindi na namin madala dito. Muntik na hindi madala yung gamot, Mother. Yung battery na kimchi doon. Kasi nagluloko yung saksaka ng battery. Yung battery. Nangingi pa ako ng tulong. Kaya hindi nga ako nakabili ng pasalubong kasi gawa na yung aking utak. Diretso. Sabi ko, balik na tayo, balik na. Sinama nga namin Siya. para sigurado. Mekaniko. Ay, ano, malapit lang siya sa inyo. Taga doon sa akin na Mamelin. Siya, Mother, di na kami matuloy. Kaya pupunta pa kami kina Kuya Nuni. No, Carlota, inatid ko lang yung gamot mo, ha? Wala nung nila nga sana kami mapunta. Ayun pala yung susi. Sabi ni Mama, diretso na tayo kay Carlota at parang wala ng gamot. Naalala ko lang si Carlota. Buti ka mo, umayos na yung ano. Nagluloko yung sasakyan doon sa... Biglang nag-empty. Saan? Ay, dito. Oo, ginagawa dyan palang... balik ulit ako, liko ulit doon. Ang layo. Hindi nagbalik kayo. Ang layo po. Ay, oo. Bye-bye, Carlota. Magpagaling ka na, ha? Magpaigi ka na. Mother, matuloy na kami. Salamat. Bye-bye. Shout out po, Kuya Bal, sa lahat ng Kalinga partners. Rich Team Evergreen, Ma'am Sisaline, shout out. Ma'am Emer Felix Cuibas, Asuncinon, Romilda Cabardo, shout out. Emily Enriquez, kay Ma'am Shane Canto, Ma'am Jane Official TV, shout out kay Amitaw Vlogs, Bridget O6, kay Pi Padilla, Lily Hubilla, shout out. So yun sila guys, na ako. Binuksan ko yung ano pala naman. Na, Carlota! Ha? Ang daon ng ano, pampalaya. Masakay ka? Masakay ka? Halika na, sakay na. Kaya lang, pauwi na kami ay. Ala, gusto sumakay. Kadali. Wawa naman yung pinapabungay. Tara, magbili tayo ng maiinom. Tara. Sige na po. Bili tayo maiinom doon. Ayun. Sakay na po. Ay, ikaw pa ba? Lasing mo ko. Anong masasabi mo, Carlota? Mayaman na si Ma'am Rich. Bago na naman ang sasakyan. Ay, isara mo ito. Ayun, ano mo? Saan ka pupunta? Mabinta ka na ng lupa? Ay, di mo.
Marami itong lupain. Aanin mo ang May sa napagbinta kalabot, mo. may sa... Bakit ganun palagi siya? May isang mabilo. Lupain talaga ang inaanan niya. Gusto yata ito yumaman. Idol niya si ano? Ma'am Rich. Binta ng bili naman ng bili ng sasakyan tapos binibinta. Oo. Maganda Hindi. ito doon. Hindi man pala bininta. Sa ano? Doon sa Pinarkilahan. Ganda. Malawak. Pinaparentahan Magano na. na ako, magbabayan sila ako ng sasakyan. Ah. Pinarerentahan. Yung isa ko, yung orange, pinaririntahan ko yun para may income ako. Tapos ito, pag may gustong bumili, ibibinta ko tapos bili ulit ng iba. Magbabayan sila baga ako. Wala na ay. Gawin ko ng libangan. Bayan sila. Maganda talaga ang ganito. Hindi nakikita ka Timing ng lang. asawa mong iba't iba ang sasakyan mo. Tignan nga po yung pumunta ng QC. Mga tayo nga dito ng gasolina, no? Ayun. Gasolina ito, tatayo. Yan. Nandiyan ang boulevard. Yung tangki yung ano, tangki yun ng gasolina Saan eh. tayo mabili Yan, dito? dyan. Dito. Hmm. Ayun, Nakapunta na po ako Carlota. dito ay doon sa dulo doon. Deliver ka Baba. yung cabinet. Pagbilan po, maiinom. Anong gusto mo, Carlota? Royal? Ay, ma'am. Juice? Juice Manok. and tawag Juice. doon. Ba, may manok no? Manok. Juice. Atay, balon. Okay. Okay, yung pinapasalubong. Meron po, malamig. Juice? Para kay Carlota? Sa akin, Royal. Sa'yo mamili. Ayoko Tubig, ng royal. mineral. Ayoko ng soft drinks. Mineral. Malamig lang na. Oo. Royal sa akin. Kay Carlota, ano, juice lang. Bawal sa kanya soft drinks. Yung okay, Nini. Okay. Oo, siya okay laki. Kuya, ano sa'yo? Sa'yo po. Royal. Sa'yo, Royal. Mader. Royal din. Siya, sige. May milk tea mo mo. Buti na lang, Carlota. Hindi na nagmumuryo tong sasakyan. Kung hindi ko madala yung gamot mo. Oo. Ganda nito. Maganda po. Dalawang Nagustuhan niyo po? royal. Mahal? Mahal po. Ano ang ganito? Basta mahal siya. Mabili kami ni Paano Yota. naman pala ito? Mabinta ng lupa. Ah! Sige, sige. Ito, bilhin nyo na lang to, Mader. Kasi nagbabayan sila ko ng sasakyan ngayon. Ang lakas ng aircon, Mader, ano? Ganda ito. Ganda ito doon sa orange. Saka mataas ito. Ay. Mataas ito. Juice na Wala lang mas din sa malamig. Ha? Juice na lang din sa akin. Yellow. May Isa yellow pang po. royal. Lagay na lang sa baso. Wow, nauwawa ko Ay, ay. itong malamig po. Isa pang Sige na, royal. request ako. Yung gano'n. Ha? Yung malamig yung gano'n. Ganon. Okay. Okay, sige, okay na lang. Okay na lang ako. Sa akin din. Uy, sa kanya na ibigay mo ng kay Mader. Alin? Yan. Hindi nga malamig. Maglalagay siya sa yelo sa baso. Pwede na. Maya-maya na tayo mainom. Sige na. Uy, anong oras na tayo? Ay, oo nga. Sige, okay na lang ako. Okay na lang po sa akin, te. Okay na lang po. Okay na lang sa akin. Oo, kasi Sa akin din. binalik ni Kuya yung coke. Hindi malamig eh. Malamig din naman baga, oh. Hindi. Maubos na yung kay Carlota. Isa pa. Mas Wow, malamig. malamig. Wow. Ay, ito, malamig. True. Ito masarap. Kung gusto mo pa isa. Isa pa. Isa pa daw. Takaw mo. Oh, no more na daw. Anong gusto mo pa? Wala na. Wala nang malamig. Naubos na ni Carlota. Biskuit gusto mo? Carlota, pag makabenta ka ng lupa, magpagawa tayo ng bahay, Carlota, ha? At nandun ka na kay May Ate Rich sito man matulog. yata. Kiramin kita kay nanay. Doon na kay ni nanay mag-bakasyon sa ano. Magbisita sa bahay. Ang Carlota. Ano yun? Ayaw! Nakahubot naman to. Grabe mo na eh. Utang dala eh. Wala no. Magkano po? Kaisang royal. Kulang? Kulang. Isa pa. Wala na daw. Ano? Oh. Kahit na hindi malamig. Alin? No?
O, kanino yun? Sige na po. Aba kay, ano yun? Sige na po, ibigay mo. Okay, Ma'am Melen, wala. Hayaan mo na. Wala nang ibang juice na malamig dyan? Ay, Sito. Okay. Malamig. That is my favorite. Di rin malamig. Run out. Anda? Low plastic na lang dahil yelo. Sito. Lakas na ng aircon. Nino yan? Ito? Sa akin to? Oo. Yan, di naman ako nito. Yan ang paborito mo ba? Royal? C2! Oh, pinainom ako ng soft drinks. Wala na daw. Naman na. Kaya Bawal. ko nga sa'yo. Babal ka niyan? Babal ka nitong Royal? Babal ka Sabi kasi Royal? yan sa akin. Mainom na lang ako. Hindi na lang ito. Baka hindi. Hindi na lang. Baka pasama ako. Ngayon lang. Ngayon lang. Hala. Oh, malamig. Yaw ko na. God. Kaya nga. Ano, i-edit na Masama lang sa'yo. yun. Inumin mo na yan. I-edit na lang. Di, ano ka man yun? Huwag matakot ka. Hindi naman ako binawalan yan. Hindi kami naman. Ako na lang Kayo ang po. nagbabawal sa sarili ko. Hindi ko na. Naubos ko na yung sa akin. Meron po ako. Oh, sige. Ngamin mo. Dito. Ilagay ko na lang dito para hindi maano yung lamig. Sayang. Madumi yan. Mayroon niyang kape. Oo. Kape. Hindi, tatapon ko. Sino yan? May sasakyan. Gulat si Carlota pa. Iba-iba yung kasasakyan ni Ate Ritza. Tingin-tingin ni Carlota kung sino lalabas. Pag next naman na balik ko, Carlota, iba naman yung sa dala ko sa Kung mo nang sasakyan. lumabas ay. Magbabayaan sila ako ng sasakyan. Ayun na. Nasa may Eh, tara na! Unang iniisip mo dyan. Iniisip mo kung paano ka maliligo. Hindi, laki ng dagat. Walang kaligo. Yung... Hindi na naman naligo nga ito. Bukas yung bintana.